Ilang lugar sa lungsod ng Cebu nakaranas ng pagbaha kahapon ng umaga dahil sa naranasang pag-ulan. Ang buong detalye sa report ni Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisda. Ayon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot sa 13 lugar sa siyudad ng Cebu ang binaha. Kabilang na dito ang Hakusalim Street na halos hindi na madaanan ng mga sasakyan. May ibang motorista na bumalik na sa kanilang pinanggalingan dahil sa taas ng tubig baha. Mataas din ang level ng baha sa Barangay Zapatira hanggang sa Tipadilla Street kung saan nakuhanan ng video ang mga lumutang na basura. Sa MJ Cuenco Avenue, parang sapa na rin ang kalsada at nahirapan na ang mga motorista na dumaan. Umabot na sa hita ang taas ng baha. Meron pang trailer truck na naipit sa gitna ng baha matapos magkaproblema ang makina nito dahil sa lalim ng baha. Ang mga sapa sa syudad ay muntik na ring umapaw dahil sa sobrang lakas ng ulan na medyo may katagalang bumuhos. Una nang nagbabala sa publiko ang pag-asa sa pamamagitan ng kanilang text blast sa mararanasang malakas na pag-ulan. Kung gaano kabilis umapaw ang tubig baha, ganun din ang bilis ng paghupa nito nang tumigil ang ulan. Ako si Alan Domingo para sa GMA Regional TV.